Oops. Yeah. Good. Let's do this. Oops. Gamit tayo ng dowels. Ito dapat kasi ano daw, flash. There you go. The moment of truth, let's try dry fit. Yeah. Yeah. Yeah, baby. Oh, shut up. Squeeze out. Squeeze out. Okay na to, see you tomorrow! Pagod ako! Morning! Morning! Okay, cue na siya, no? Yung panel natin. Dito natin siya ilalagay. So, sukatin ko to para makuha ko yung actual na haba. 83 centimeter. Sa pag-freehand, yung ano lang yung may guide dito sa dulo ng circular. Sa Stanley circular ko, may guide yan dito. Itong square na to. So, bali dadahan-dahanin ko na lang siya. Para mapantay ko siya. Alright, let's do this. Alright, the moment of truth. Papasok ka. Shit. Yun! Yeah! Pumasok! Yeah, ito na siya. Tingnan nyo.
Ito yung sliding window na barn door style. Magulo. Yeah! Yeah! Bali, glue up ko na lang siya. Nalagyan ko na lang siya ng glue. And then, yung bird, ano yun? Yung diagonal dito na parang design din. Kasama din sa design na ako. Yeah. Okay, so para mas deforms, lagyan natin ito. Yan. Alright, let's try. Oh yeah. Parang sinukat oh. Experiment tayo ng kulay, water-based na stain. Gamit tayo ng walnut, dagdagan natin ng black, tapos kunting kulay pula, which is mahogany. And of course, ihalo natin ng timber coat na water-based na polyurethane. Let's do this. Walnut. Water-based na polyurethane para hindi mag-plunge. Oops. Alright. Let's try it. Done! Ito ba yun, no? Epoxy yung gagawin natin, epoxy. Yan, yung flash na yan. Oops. Oops, okay na yan. Yeah. Yung sakto.
Yung may butas na ay yung ating semento. Lagyan natin yung spacer. Yan, yan. Mga spacer na to. Ito yung spacer dun sa wall. Yan. Bago natin lagay yung ating lug bolts. Ganyan. May space muna siya sa wall.